Samantala, maaari pang makuha ng mga senior citizens sa Ilocos region ang kanilang quarterly pension kahit wala pang PhilSys National ID ayon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Bagamat simula April 1 ang PhilSys ID ang magiging pangunahing identification para sa mga benepisyaryo, tinatanggap pa rin ang iba pang government-issued IDs para sa mga wala pang national ID. Kasama sa mga tinatanggap na alternatibong ID ang OSCA ID, PhilHealth, Voters ID, passport, driver's license, 4-piece ID, PWD ID, Teen ID, Postal ID, Solo Parent ID, SSS UMID, GSIS E-Card, OFW at OWA IDs, PRC ID, Siemens Book, IBP ID at iba pang government IDs na may pangalan, litrato at address. Ayon sa DSWD, layunin nito na tulungan ang bawat senior pensioner na magkaroon ng national ID sa hinaharap upang mas mabilis at maayos ang proseso ng pagtanggap ng kanilang ayuda. Sa Ilocos Region, inaasahang mahigit 280,000 na senior citizens ang makikinabang mula sa higit 2.5 bilyon na pondo para sa social pension ngayong 2026 kung saan tumatanggap ng 1,000 pesos kada buwan na pensyon ang mga kwalipikadong benepisyaryo na karaniwang inilalabas kada quarter bilang 3,000 pesos. IFM News. IFM News. IFM News.